Hello po, ayan, magandang gabi po. Dito kami ngayon sa Sausage Chick sa may A. Pablo. Nakita yung yung kasama ko, isa sa mga heartthrob, beauty Sausage Chicks model po, si Ate Weasel. Ayan, siya po ang ating Sausage Chicks contestant number 1. So, makakalaban ko kasi meron po kaming Unliwings Mukbang Challenge. Yung may pinakamaraming makakain, meron tayong prize. So, yan yung mga maglalaban-laban. So, ito po ay all the way from Dulong Tangke. Ipinaglalaban po niya para maiangat po kanilang kabuhayan. Lalaban po siya ngayong gabi sa aming Mukbang Sausage Chicks Challenge. Ayan. So, mura lang naman yung pagkain dito. Talagang mukhang masasarap. Tsaka, mababait po yung kanilang, yung may-ari po nung tindahan. Kasi alam mo bakit? Mabait. Libre yung soft drinks. Libre raw yung green apple. Pinilit na talaga yun, no? So, ayun po. So, ayun, papakilala ko naman yung mga kasamahan natin. Ayan, no? Ayan na po sila. Contestant number 2. Asa na yun? Florence! Number 3, si Ate Jo. Siyempre, ang bigat at defending champion sa food trip, si Ate Janice. Ayan po. Paan sa Baguio to? Bagong Ulysses, Rolly. Kaya medyo talagang tagutom kami ngayon. So, pinagandaan namin to. Ito yung mga dapat i-evacuate pero hindi-diretso na lang namin dito. Ayan. So, babalikan ko kayo kasi mabuti na lang. Yan muna po kayo. A few moments later. Po, naghahanda na po tayo. Ayan. Siyempre, ang ating contestant number 4. Siyempre, contestant number 3, nakahanda na rin sa kanyang mukbang challenge. Siyempre, number 2, medyo bawal doon sa kanya ang mahanga. Mukhang titirahin niya lahat yung iba. Ayan po yung sa akin. Siyempre, si Ate Weasel. Ate Weasel, yung kamay mo, ba't di pa rin nahanda yung plastic mo? Ito na. So, good luck guys. Ayan, good luck sa ating laban. Diyos ko, wala nang lipstick. Wala nang lipstick, ayan. So, laban na. Diyos ko, si Ate Jo gusto mag-contest na naka-face mask. Ayan po, ito po yung, ano mga flavor to, tita? Ito po ang... Ito po, garlic, ano po siya, meron, ano po siya, yung cheese po. Cheese. Basil leaves. Ito naman po, barbecue. Barbecue. Buffalo po. Buffalo. Korean goat. So, ito yung buffalo, ito po yung manghang. Less spicy. Less spicy. About ito po. Strong po yung pagka-spicy. Strong. Yung may kasamang, ano tawag dyan? Sesame seeds. Korean gochujang po siya. Ito naman po, lemon garlic. Lemon garlic. Tapos po, garlic parmesan. Wow, so ayan po, handa na po kami ngayon. Ito yung Unliwings, no? Yes po. May kasamang Rice po. rice. Only rice din po. How about ito po? Tita, ano to? Gravy po. Gravy. So talagang may partner. Diyos ko, meron pa tayong soft drinks. Pero yung soft drinks para sa inyo yan dahil iba yung sa akin. Go! Ayan na po, nag-start na po tayo. Ayan na po yung mga mukbang challenge. Babalikan natin sila kung ano na ginagawa. Pahiya effect pa itong si contestant number 2. Ito na syempre, panlaban ng Dulong Tangke. Mapatalo ba kami? Syempre, taga Dulong Tangke rin ako. Pero hindi ko nga lang alam kung sino kaya ang unang lilipad. Ayan. Ayan na. Ayan na, start na po. Ito po first quarter pa lang. So babalik po ako mamaya ng konti kasi syempre gusto ko rin kumain naman. Parang gusto ko, ano sila lang? Diba? Okay? Kain na, kagaw. Start na po natin. Kain lang tayo. Ayun, tapos nag-start po kami. Pero tita, napakasarap po talaga. Masarap po, promise. Hindi po walang halong, wala. Lahat po yun, ano po, sarili po natin gawin sa. Tsaka yung chicken po, hindi parang isang kasi meron kami yung nakain ng chicken, parang alabsa. So yung lasa po, parang yan. Hindi po maganda Yung may paul na masarap po, promise. Masarap. Yung timpla po, the best. Alay po. Pero ubus mo muna to. Yung contestant number 2 po namin, di ba po kami nakakatapos dito, subukan na lang sa kabila? Di ba? Tsaka yung presyo, napakamura po, affordable. 199 lang po, only na to. What at... Wow! Nabanggit ba?
Sa kalating oras po, no? Sa kalating oras po yung limitation sa Unliwings. Ayan po, napakasarap. Green apple. Ayan, sa sausage chicks. Ito yung fruity, may kasamang nata. So ayan, napakamura lang oh. Medium 65, yung large nila 75. So dito lang yan, malapit sa may Palmasay, tsaka sa junior high school, no? Lakad ka lang ng konti. Bago pumasok na AD Castro, nandun yung kanilang lugar. Katabi niya yung isang mga tindahan din dito. Madali makita, andyan lang sa gilid oh. Ayan po, so far, yung first serve po namin, buto-buto na lang po siya, naubos ko na po. Siyempre si Ate Weasel, ayan din po, ubos na rin po yung Ano kanya. naman kaya? Talagang sarap to the bones to. Talagang sarap to the bone. So babalikan natin mamaya yan. So napakasarap pong kumain ng sausage chicks. So siyempre, ready na kami sa second quarter. Sige po. Lalo na pala ako. Ate Janice, laban tayo Kailangan para sa ekonomiya. Kasi po yung mananalo rito, meron tayong, isa lang po yung mananalo walang sama ng loob. Meron ako inihanda package sa kanila, MYO Community Package po. Kaya nga ayoko eh. Hi guys! Welcome po sa aming Sausage Chick. So sana po makabisita po kayo sa amin tulad po nila sir, nakabisita sila sa amin. Meron po kaming Unliwings and Unli-Rice. We have barbecue, buffalo, Korean gochujang sauce, lemon garlic. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa MYO community para mas marami pa kayong malaman. And like niyo na rin and share niyo na rin yung video. Thank you! Hi guys! Salamat po dito sa Sausage Chicks. Maraming salamat po sa aming Mukbang challenge, sa aming Unliwings. Again, we'd like to thanks siyempre sa may-ari po ng Sausage Chicks. Salamat sa sponsor ng soft drinks sa kanang Buste. Iba na po, tubig na to. So salamat sa fruity apple. Tama ng green apple. Salamat po. So sa mga gustong kumain po rito, punta lang po kayo rito sa may A. Pablo po. Malapit sa may Balmasay tsaka sa may junior high school. Hanggang sa susunod guys, subscribe our MYO community YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye! Bye! Sa ulitin! Bye-bye! Bye! Sa ulitin! Sa susunod. Bye-bye! Yes, thank you. Ayan, Diyos ko po. Wait lang. Handa na kayo kumain. Oy, ready na po!